Hi guys! Welcome back to my channel! Ngayon, nandito kami sa ilalim ng HDB building. And we're having lunch now. Presenting Jollibee Chicken Joy. And ayan yung dalawa kong kasama, si Ate Nels at si Ta. Say hi guys! Yun. Yung mga supporter ko. Yan yung mga dalawa kong kaibigan na very support sa aking channel. Yan. Yan, nakita mo yan? Yan, kumakain. Mukbang challenge kami yan ng Jollibee with. Meron kaming, yan, tigre. Meron kaming tiger, lemon flavor. Yan, yung dalawa kasi katatapos lang nilang mag-jogging. Kaya ito ngayon, mga gutom na gutom sila. Ang sarap daw tumakbo. Anong lasa mo? Hindi na kami kakain. Mag-vlog na lang kami. Yan, okay. Yan, Jollibee Chicken Joy. Meron kaming fries. O ganun yung ayan. Ayan. With chips. Truffles. Ano yun? Truffles. Sour and sweet. Ayan. Sila. Ayan. Oh, ayan. Kamaya na guys. Sarap. Nom nom. Ayan si ate. Ayan. Kain daw. Ayan, mukbang challenge kami. French fries. Nom. Sarap. Sarap guys. Ang laki ng chicken. Laki daw ng chicken joy. Mukhang puro ano to eh. Kahapon na Spicy and original chicken. Sarap. Pagka sa pagod. Dali nga lang namin tumakbo eh. Ang bilis daw nilang tumakbo. Talaga. Nakibot ng ganit kami nga. Ako nakalusunta. Sarap guys. Ano? Ang ganda pa nun. So guys, dito kami ngayon sa ilalim pa rin ng HDB. Umiinom kami ng beer. Yan. Ayan pa, tiger. At saka yung dalawa kong kasama, sumasayaw ng TikTok. Ayan. Ganyan kami guys pag linggo. Ayan. Ayan, nagtitiktok yung dalawa kong kasama. Sasayaw daw sila ng bang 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 ng TikTok. Kaya yung kasama ko, hindi marunong humila ng ganyan. Yan, galing. Ito. Ako, uminom ng beer. Beer yung iniinom ko, pero Coca-Cola yung baso. Pero yung laman, beer. Ayan, beer
Tagay-tagay. Tagay-tagay. Welcome Yan. back to our channel. Welcome back again to my channel. Ayan, mukbang si Ate Flor ng chicken. Chicken with sushi. Sarap talaga. Masarap talaga ito. Ayan mo, masarap. Diba? May ihi ka na naman ngayon. Pero no, mula ka magaling ka daw. Lagi ka rin mag-vlog sa film. Lagi kayong tumatawa. Nag-umpisa na akong mag-vlog. Tapos, wala pala naka-record. Hindi pala naka-on yung video. Ayan si Ate Flor. Kain. Baka mamaya ma-picture kami dito kasi bawal daw ang 4. 2 lang daw pwede. 5 nga eh. Oo nga, 5 nga dapat. Alam na, diba? Sa restaurant lang ang tag-2. Signan ko siya. Saan ka nabubusog, te? Hi guys! So, welcome back to the channel.